Hi, this is Odette. Nagluto ako ng simple ngayon na tinatawag nating adobo na medyo matamis. Sweet and sour pork. Nakalimutan ko lang bumili ng laurel leaves, pero okay lang kung anong meron sa kusina natin. Naggayat ako ng sibuyas, binalatan ang bawang, at naghiwa ng pork at nilagay sa pot. Nilagyan ko ng suka, soy sauce, whole black pepper, brown sugar at water. Tinatansya ko lang kung gaano karami ang mga sangkap. Niluto sa high heat hanggang kumulo, tapos medium or low heat hanggang lumambot ang pork at medyo mawala ang sabaw. Masarap pag nagmamantika ang adobo. May ulam na. Kain tayo. Thanks for watching, liking, and subscribing.